Good afternoon everyone. Thank you so much sa hapong ito no. Salamat sa isa na namang uh, pagkakataon no na tayo po ay magsasama sa ating programa no Faith Focus at uh, malapit na no yung Pasko. So Merry Christmas to each one. Salamat sa uh, bawat isa no na nandito ngayon sa ating program. So ngayon no tayo po ay uh, patuloy no sa ating pag-aaral ng salita ng Panginoon. At uh, ngayon ang ating pag-aaralan ay uh, patungkol no sa sa Christmas no. Since uh, Christmas is uh, about to come no. About uh, we were about to celebrate no the the Christmas no. And uh, nandito tayo ngayon sa Christmas season. So uh again no uh, maligayang uh Pasko, no sa bawat isa no at at uh, ating pag-aaralan ngayon no yung sinulat dito no sa uh book of uh, Luke no chapter 2 verses 1 to 20 and uh, this is about Christmas no so uh titingnan natin dito no yung ah uh, kung paano nga ba or ano nangyari no during the first Christmas night no kasi uh, nowadays we have a lot of uh, point of view no with regards sa sa Christmas no and allow me to share to you uh, the word of God about what had happened during the first Christmas night no so again I will be reading Luke chapter 2 verses 1 to 20 And uh, here's what the Bible says no, about Uh, what had happened during that first christmas night and it came to pass in those days that there went out a decree from caesar augustus that all the world should be taxed and this taxing was first made when cyrenius was governor of syria and all went to be taxed everyone into his own city and joseph also went up from galilee out of the city of nazareth into judea and to the city of david which is called bethlehem because he was of the house and lineage of David to be taxed with Mary, his espoused wife, being great with child. And so it was that while they were there, the days were accomplished that she should be delivered, and she brought forth her firstborn son, and wrapped him in swaddling clothes, and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. And there were in the same country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night. And lo, the angel of the Lord Came upon them, and the glory of the Lord shone round about them, and they were sore afraid. And the angel said unto them, Fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all people. For unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. And this shall be a sign unto you ye shall find the babe wrapped in swaddling clothes, lying in a manger and suddenly there was with the angel a multitude of the heavenly host praising god and saying glory to god in the highest and on earth is goodwill toward men and it came to pass as the angels were gone away from them into heaven the shepherds said one to another let us now go even to bethlehem and see this thing which is come to pass with the lord had made known to us. And they came with haste and found Mary and Joseph and the babe lying in a manger. And when they had seen it, they made known abroad the saying which was told them concerning this child. And all they that heard wondered at all things which were told them by the shepherds. But Mary kept all these things and pondered them in her heart. And the shepherds returned and uh, returned glorifying and praising God for all the things that they had heard and seen as it was told unto them. Let's pray. Gracious and uh, loving Heavenly Father, Lord, we thank you so much uh, for this time. Once again, we can be together uh, in your word. Lord, we pray that you may grant us uh, heavenly wisdom as we study your word. We pray, Father, that you may work in our midst. And in our, our hearts and uh, may we allow the working of you Lord in our life so it will have uh, a way to transform us and uh, to change us uh, Father kami po ay humihingi ng kapatawaran sa aming kasalanan at uh, uh, patawarin mo po kami at uh, kami po ay bigyan mo ng katalinuhan namin na pong maunawaan ang inyong salita sa inyo po ay uh, dinodulog namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Amen. So, here again, no. This is about uh, what had happened during that first Christmas night, no. So, this is it, no, yung uh to ay uh, about, no, sa mga tauhan, no, nandito, no, na na-mention dito, no. Uh, so, uh, mga ilang point, no, na uh, atin pong uh, pag-aaralan, three points, no, atin pong pag-aaralan sa tapong uh, ito, no. Ah, uh, okay no. So salamat no sa sa uh, bawat isa no na nandito ngayon. So now, uh, meron ditong sinabi no about the the providential decree no. This is actually a a providential decree no that first Christmas night no uh actually no uh, kaya nangyari no itong uh, pagsilang sa Jesus Christ because of a certain decree no. Coming from Caesar Augustus na sinabi dito that all the world should be taxed, no? So, it was, no, that decree, no, na uh, nagbigay ng pagkakataon na may silang, no, sa sanggol, no, na may silang sa Jesus Christ. So, the place, no, uh, is uh, mentioned here, no? and it was in in Bethlehem no verse 1 to 5 makikita natin dito yung providential decree no caesar augustus issued this decree for the taxing no not uh, uh it was uh, not it's not a coincidence no na nagresulta ito no? na pagkasilang kay jesus christ sa bethlehem neither no was it a mere inconvenience for the people of israel rather it was a time a providence that caused this imperial decree no actually uh it's not no it's not uh, Caesar Augustus na may control ng lahat no it was actually uh, a heavenly uh plan no uh the plan of of heaven no? for Jesus to be born in Bethlehem because that was written uh years way back no sa sa Micah chapter 5 verse 2 no it was mentioned that the Messiah will be born in Bethlehem so uh, this promise was given actually 700 years before the birth of Christ no and foretold his birth no so imagine no 700 years before his birth there was uh there was a Uh, a prophecy no concerning uh, where this child should be born no so uh napaka napaka ano no uh, supernatural no itong uh, pagkasilang sa sanggol no so uh it was a decree no that uh, allows Jesus to be born in in Bethlehem so Micah here in Micah chapter 5 verse 2 Declared that the Messiah would be born in Bethlehem, no? and this was 700 years before the, the birth of Jesus Christ, no? and uh, foretold this birthplace. no? And uh, the problem was the prophet no? said Messiah should come from Bethlehem, no? but Joseph and Mary were living in Nazareth. No? So talagang uh, parang ano no nakakapagtaka no that during this uh, that time no if you were there no at uh, nag-observe ka no sa mga prophecy you would uh, surely no na magkakaroon ng ng doubt no if, if the, the the prophecy would come true no but uh, it was God who planned it and uh, that's why no kaya nga sinasabi sa salita ng Panginoon no na heaven and earth shall pass away, but my word no, shall not pass away. No, yun yung pangako ng Panginoon at pag ang Panginoon yung ang nag-promise, no, He will fulfill it. And He will show to us that indeed He is a faithful God who is faithful in His word. No? So, although there was a problem, yet, no, it was, it, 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 it fulfilled, no? It, it, uh, it actually happened. No? Uh, kung ano ang sinabi ng Panginoon no ay ganun nga yung nangyari because no there was no a providential decree no so ganun pa man no sa decree ni Caesar Augustus Augustus no there is a much higher decree no na kung saan ay nag-order na ng lahat ng event concerning sa pagkasilang ni Jesus Christ. So that was that was God's plan, no? na maisilang yung sanggol no si Jesus Christ sa Bethlehem and it was it happened it's because of that providential decree that in the first place no Panginoon po ang kumilos no at nag uh, gumawa ng lahat no kasi kung ating titingnan yung Galatians chapter 4 verse 4 no but when the fullness of the time is come no uh, sinabi diyan na uh, dahil na nga, no na talagang uh, it was the time, no? Sabi dito, no? But when the fullness of the time was come, God sent forth His Son, made of a woman, made under the law, no? To redeem them that which under the law. So, uh, uh, it was planned, no? Uh, pinlano no, ng Panginoon yung pagsilang no, Jesus Christ 700 years earlier. No? Next is a promised delivery, no? The birthplace, the place of his birth, the manger, no. So ito yung sign na binigay sa mga shepherd, no. That you will find the babe lying in the manger. No? So the place was a feeding trough, no. The King of Kings was born in a manger, no. Uh, talagang uh, ito ay hindi hindi maano no hindi ma-imagine no na yung sinasabing King of Kings and Lord of lord will be born in a manger sa isang subsaban. No? So for two reasons no dalawang reason why it happened. No? The immediate reason is that that old shepherds that some old shepherds might find him no para makita siya ng mga shepherd to which doon sinabi yung uh, pagkasilang ng sanggol, 'no? Di ba? Sila yung unang nakaalam, 'no? Uh, na of course, aside from Mary and Joseph, 'no, sila yung una, 'no, na nakaalam ng pagpagsilang no? sa sanggol, which is si Jesus Christ. So, the immediate reason is that for that old shepherds nung gabing 'yon, 'no? yung pinagsabihan ng mga angel for that shepherds to find Jesus Christ. Yun yung isang immediate na reason doon. And the eternal reason is that that some old sinners might be able to identify with Him and approach Him for salvation. So, uh, that yung pangalawang reason, no? na si Jesus Christ ay naisilang doon sa maruming sabsaban, no, ay uh, nagpapakita, no, that, that he can be born in a sinner, no, sinner's heart. Diba? Sabi niya, I came not to call the righteous but sinners' repentance. For the sinners, no, to be able to identify with him, no, and approach him for salvation. Kaya nga yung mga yung mga shepherds no hindi sila pwedeng uh, lumapit or mag-participate doon sa temple because um, they were uh, brand no as uh, ano sila no uh, marumi, no. So for Jesus Christ to be born in a manger actually is uh, God associated his himself no sa Uh, sa sa sinners no marurumi no ng mga sinners iba yon yung yun yung kapalaran nitong mga shepherd na they, they cannot join with with uh, those who are clean no in the temple no because they were considered outcast no because marumi sila no So parang ganun na rin no marumi hindi sila pwedeng magparticipate dun sa temple because they were they were unclean imagine no but then Christ himself identified himself no uh on that uh people no uh na na identify niya no uh, uh he was identified no with with the sinners And uh, next is uh, not only the place but the picture in his birth. Ano bang meron sa picture ng birth ni Jesus Christ? Yung no? sinabi do swaddling clothes, no. Actually uh, swaddling clothes are just like bandage, no. Uh, baby wrap, no. Uh, and actually no, itong swaddling clothes prefigures the death of Jesus Christ. Because that that's how Uh, how they bar buried their their dead no during Jesus time no yung babalutin yung yung kanilang patay no ng ng kailan no and uh, this baby wraps actually prefigured his death and burial no so why did Jesus come no uh, sa mundo he came actually to die for you and me no? yun yung ano yun yung picture dito, no, sa birth ni Jesus Christ, yung swaddling clothes. And even yung yung mirror, no, yung mirror, no, is associated doon sa uh, pag-imbalm, uh, no, yung pang no, sa kanilang uh, mga namamatay, no, ng na mga tao, no, uh, that prefigures the death of Jesus Christ. But mamahalin yun, no, during during Jesus' time, no. So when when these uh, wise men no gave those gifts no it was actually a precious na mga commodities yon no yung yung mere na yon but yung significance nun is that it it prefigures the death of Jesus Christ. So yon no uh, doon pa lang sa birth ni Jesus Christ makikita na natin don yung yung mga picture doon na nagsasabi na si Jesus Christ ay mamamatay no sa para sa mga sa mga tao no so uh, yun no uh, that prefigures the death of of Jesus Christ next is the power no not uh, not, sorry uh, the the purpose of his birth ano ba ang purpose ng birth ni Jesus Christ the purpose in his birth was the salvation of the soul of men, no? Jesus was a baby born to die, no? Yun lang talaga yung purpose, no, ng pagkabuhay ni Jesus Christ para mamatay. Uh, at uh, I imagine, no, how, how painful it was, no, for Mary, na yung anak niya, no, he raised, uh, she raised her child, uh, a perfect child, no? And then, I, I try to Uh, feel how Mary feels, no? during, during her time, during uh, during the time, no, na si Jesus Christ ay sa cross, no? So imagine the pain sa puso ni Mary, no? She raised that, that perfect child, and then afterwards, no, uh, he was branded, no, as a criminal, no? uh, one with the criminal, one with the sinners, no. because it is because no of uh, the purpose no of the purpose of redeeming mankind yun yung isang yun yung reason no why jesus came to this world he came to pay the price to which we cannot actually no hindi natin kayang bayaran kasi nga yung bayad ng ating kasalanan ay kamatayan no the wages of sin is death no ang kabayaran ng ating kasalanan ay kamatayan no and since we cannot pay that price by our death he came to this world to pay that penalty we deserve kaya nga no siya lang at tanging siya lang no? ang pwedeng maging savior no? because he's the only one who died on the cross on your behalf on my behalf to each one of us So, ito yung purpose ng birth ni Jesus Christ para mamatay siya sa ating kasalanan. No? Jesus was a baby born to die. No? Sa Garden of Eden pa lang, he was expected no, to, be, to be born. No? And uh, lahat ng yon no, ng mga lamb, ng mga ram, ng goat, etc. that had been sacrificed down through the ages pointed to this special birth of Jesus Christ. So imagine no, those slaughtered animals no doon sa Old Testament time prefigures actually ah uh, yun na yung picture actually ng ah uh, kay Jesus Christ no yung pagkasilang niya at yung kanyang kamatayan no? because he will pay the uh, payment no the sacrifice for our sins no So yun yung yun yung natatanging reason, no, na... na... pumunta ang Panginoon. He came to our... to to Earth, no? Just to save us from our sins. So, kaibigan, no, it's... it's uh, wala nang ibang pangalan, no, dito sa mundo na kung saan ang tao ay maligtas. Acts chapter 4, verse 12. No other name, no? Uh, no name, no? No other name given among men, no? no na ibinigay sa tao na ang tao ay maligtas no Except that Jesus Christ why is that because it's the only one who paid the penalty no for our sin sabi ng romans di ba romans chapter 5 as uh, romans chapter 6 verse 23 the wages of sin is death no but uh, yung requirement kasi diyan no sa kamatayan eh yon sa payment is that the the savior must possess that perfect no sinless na nature he must be sinless he must be perfect he was he must be without blame no? yun yung sinasabi sa old testament pa lang no? whenever no they offer their sacrifice they will go to the high priest no i examine ng high priest yung kanyang mga kanilang mga sacrifices mga animals no and if it be found no, with defect no it cannot be no because sacrifice demands perfection so doon pa lang no pinapakita na na yung sacrifice must be perfect and no one no among us is perfect enough to be no to be a savior to be the one no to pay the price our sins only Jesus Christ that is why no? he's, he is the only person he is the only being who can save us John chapter 14 verse 6 no? I am the way no? so Jesus Christ yung nagsabi niyan. the truth and the life no one can come to but the father except through me no. so it's not it's not any other else no. no other name aside than Jesus Christ so wala, no? It might be anuman yung iyong um, pinanan niwalan, no? Uh, the the sad truth, no? Para para dyan, no? Masabi natin is uh, there is only one way. Kung inaakala natin na maraming kaparaanan ng tao ay maligtas, no? Nagkakamali tayo, because there is only one way, and that way is Jesus Christ. He alone. So next is uh, the purpose of his birth. No, next point is that from verses eight to 20, the powerful display, no, the birth of Jesus Christ was actually no, uh, na display sa kanya yung power ng Panginoon. So in the birth of Jesus, the power of God was on parade before the eyes of men. Why is that? no? The power number 1 is the power of God's grace. Yung shepherd, no again, shepherds were outcast by society as vile and filthy, outcast by religion as defiled and unfit to worship. That is why they cannot participate in any temple activities. Hindi sila pwede, no? And however, no However, they were chosen by the Almighty God to hear the first birth announcement. No? Huh? Kung napaka-unfair ng tao, no? Kasi it, it, was so unfair. Why? Why is it so unfair? Shepherds were the ones pasturing, uh, no? Uh, the, the sheep, no? Uh, they were the ones Uh, na nag-aalaga ng mga tupa na, na kung saan ay iaalay doon sa temple no. Uh, pagkatapos sila pa itong hindi pwede, no na participate doon. So imagine the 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 heartache no, the pain of rejection dito sa mga shepherd. No? Sila itong nag-aalaga ng para i-sacrifice doon sa sa temple and yet they were the ones na hindi pwedeng mag-participate napaka sakit no but God no in His grace no it was a display actually of the grace of God that God chose this outcast and rejected no uh, na mga tao ng society and there no God revealed Himself to these lowly shepherds you know what no one will have No, Jesus Christ as his personal savior without humbling themselves. It's like this lowly shepherds, no? humble shepherds, we must first to humble ourselves before Christ will be born in our heart. Bago pa man no nga na ang Panginoon ay maisilang sa puso ng bawat isa no at bago siya maging Panginoon ng isang tao, no? you must humble yourself. Ganon po yung ganon ka offensive yung yung gospel no. Kasi yung gospel no, uh, you need to accept that you are sinners. Sinner no. You need to accept that you need to to ask for forgiveness no. At aminin mo na wala nang makakaligtas sa iyo except Jesus Christ. So aside from that no, without that One cannot have you no know, eternal life. You must come to God with a humble heart, you no, know, before you can ever be you no know, in the kingdom of God. So, ah, kaya nga no kaya napakarami pang tao ayaw na na hindi um hindi pa no nagkakaroon ng relasyon sa Panginoon. It's because of pride. Ah. You know. uh, Pride is the enemy of, of God. The mother of all sin is pride. And if a person, no, ay merong pride sa kanyang puso, no, ay hindi siya magkakaroon no, ng pagkakataon na no, magkaroon ng savior because only by humbling ourselves, asking God for forgiveness, no, and that uh uh Surrendering so our heart no, sa Panginoon. Only that, no? Na ang Panginoon uh, ay no, uh, lang sa ating puso. No? What do I mean by that? No no one can have Jesus Christ as their Savior and Lord except that a person must humble themselves. Sa verse 8 to 12, no? Uh, dito natin nakikita, makikita na nireveal, no? pinak pinakilala ng Panginoon, no? pinakita ng Panginoon yung kanyang sarili ito, sa mga shepherds nito. So this lowly shepherd, no, Christ, uh, has given that opportunity uh, na makita siya. No? The first people, group of people, na nak nakakita sa kay Jesus Christ are these shepherds, humble shepherds. So ikaw man, no, sa hapong ito, if you don't have relationship no, Jesus Christ come to him ask for forgiveness of your sins no aminin mong makasalanan ka because all all of us have sin and fall short of the glory of god no one is no exempted not even myself no lahat po tayo ay nagkasala sa harap ng panginoon and the only thing we can have Jesus in our heart is to accept that we are sinner and that no ask you have to ask God for forgiveness. Humingi tayo ng kapatawaran sa Panginoon. Ito yung ito yung pinaka-center ng Christmas, no. If one received Jesus Christ as their savior and lord, no. Ay natanggap mo ang regalo ng Panginoon. 'Yun yung pinaka-essence nitong Christmas, eh, no. Si Jesus Christ ay binigay yung kanyang sarili sa mga tao, no, na ang tao na kung sino man ang tumanggap sa kanya, no, manampalataya sa kanya na siya ang tagapagligtas ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So, yun no, yung yung term ng Panginoon. It's not mine, no. It's not about religion. It's about relationship. I tell you, no, even my religion cannot save you. Only Jesus Christ. Only by having relationship with Jesus Christ, can a person be saved? So maliligtas ka lamang kung ikaw ay no, dudulog sa Panginoon. Uh, then you ask Jesus for forgiveness of your sin. Accept Him as your Savior and Lord. Believe that He died on the cross on your behalf. No? Kung ikaw ay manampalataya sa Kanya, ay magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. No? So this one no, uh, is a display actually of the grace of God that he revealed himself doon sa mga mga shepherd. So he reveals himself to this lowly shepherd to these humble shepherds in the same manner. Kanon no? din yung Panginoon sa atin ngayon. He reveals himself to those who are willing to accept that they were sinners, no? Receive Jesus Christ as their savior and lord, no? And ask for forgiveness of sins. By that, no? kakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Di ba sinabi sa John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. Next is that is that the power of God's gift. The shepherds came and worshipped the baby and were forever changed by their meeting with Jesus. They came out of curiosity and left rejoicing in the glory of eternal life. So, this is the power of God's gift. No? Although, sabi ko nga last time, no, the circumstances of these shepherds were not changed. No? Ganun pa rin, no? babalik pa rin silang shepherd. No? ah uh, hindi pa rin na-change yung kanilang trabaho, yung kanilang You know, yung mga outward na circumstances nitong mga taong to. No? But you know what? Inward, inwardly, their heart were not forever the same because Christ Uh, dwell in their hearts, no? As their Savior and Lord. You know what? Even up to this time, no? Kahit ngayon man, no? Ay mararamdaman mo ang ligayang naramdaman nitong mga shepherd na ito kung iyo pong tatanggapin si Jesus Christ na iyong tagapagligtas. Kailangan natin ng Savior, kaibigan. You need a Savior. You need, no? Because, no? We are heading towards destruction, which is death. Nasa oras na ang tao ay mamamatay, mamatay, no? Na hindi nagkaroon ng relasyon sa Panginoon. You will be in either no? Kung kung ikaw ay hindi tumanggap, no? You will be in in hell. No? So, ang taong hindi tumanggap no sa Panginoon will be, no? Pagka namatay, no? Will be in hell. Basahin ang ating babasahin yung New York chapter 16, no? meron dyan na tao no? na hindi man lang no ah uh, hindi man lang in-acknowledge yung Panginoon as savior no uh, doesn't have mercy doesn't have relationship with with Jesus no and so when he died no he is in the the place of torment so, kaibigan no ah uh, sa sana no itong christmas na to ay matanggap mo no ang regalo no na bigay ng Panginoon kaloob ng Panginoon Jesus want you to be saved God wants you to have eternal life with him and that this Christmas you will experience that that uh, power of God to change the heart no babaguhin ng Panginoon ang iyong puso no kung ikaw ay tatanggap sa Panginoon aminin mo na ikaw makas ay makasalanan at uh uh panampalatayanan mo na ang Panginoon, no? si Jesus Christ, na iyong tagapagligtas. No? He, he, came no? from heaven to earth just to save you. He crossed that, uh, that, that barrier no? between human being and God, no? which is holiness and sin. No? From holiness, no? ay... Ta talagang pinuntahan tayo ng Panginoon no? in our condition no? as sinners and yet he come to us and give has given himself no para mamatay no sa ating kasalanan it's a wonderful gift kay na gusto naming ma-experience mo rin no? ito ay natanggap na namin no si Jesus Christ as our savior no? and i want you also to have this joy in your heart of having joy of having savior So I hope no sa hapong ito no. And uh, before we celebrate Christmas on December 25, ay ma-receive mo yung biyaya no, ang regalong dulot ng Panginoon. Na sinabi diyan sa Romans chapter 6 verse 23, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ, our Lord. Wala nang iba pa no. It's not about it's not about religion. It's about relationship hindi nag hindi gumawa ang Panginoon ng religion para maligtas ang tao. God wants you to have relationship with him because what was broken was not religion no ano ang nasira it was relationship. Relasyon ang nasira ng tao ay nagkaroon ng kasalanan sa Panginoon. So gusto ng Panginoon na maibalik. Kaya may, may sinasabi ang Bible with regards sa redemption no because he wants to redeem That lost people, no, person, no? sa kanya. He want, he want to restore, no, reconcile, reconcile us, no? to his son. No? And this is our ministry now. We want you to be reconciled. That's why we preach this gospel message, no, this afternoon, because we want you to come to Jesus Christ and receive him as your savior, no, accept that you are a sinner, no, and surrender your life to him. Uh, na maging Lord siya ng buhay mo no at tanggapin mo siya na iyong tagapagligtas no So it isn't Santa Claus no na pumunta dito sa mundo no it was Jesus Christ no At natin no it's not about it's not about us no it's about it's not about us no na uh, na dapat no na entitled talaga tayo manggap ng regalo no it's about Jesus Christ no who came to earth no Ito yung regalo no na, na dapat no gusto ng panginoon na matanggap natin i hope no that this afternoon uh, i i have preached to you that that gospel message no uh, clearly no and i hope no that you will receive jesus christ as your savior and lord and by that no you can have a meaningful christmas this christmas season because you have no you are celebrating that real essence of what it is to be called no christmas so uh, salamat po no at uh, uh, tayo po yung manalangin let's pray gracious and loving god thank you so much for your word thank you once again na uh, ang inyong salita po ay naibahagi at amin ak, amin pong uh, hangarin panginoon ang amin pong uh, panalangin na ang bawat isang nakinig ngayon ay uh, tumanggap sa inyo na kanilang uh, kanilang tagapagligtas and uh, uh, i hope and i pray panginoon na sila din ay maging masaya sa araw ng ng christmas no and this in this season may eh, dahil natanggap nila ang regalong kaloob mo panginoon ang buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Cristo Jesus uh, ni Jesus Christ Lord to you we we ask this and uh, we entrust everything in Jesus name amen so so thank you so much no and uh, sa ganitong uh, himpilan din no sa susunod na uh, sa susunod na sabado no and uh nice ko lamang batiin no? yung mga nandito ngayon sa ating uh, uh Boracay no Malay streaming. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy no at walang sawang pakikinig no sa ating programa no sa ating radio at ganoon din sa ating uh, uh, radio station no sa 106.1 salamat sa mga nakikinig no and I hope and I pray na ang Panginoon po ang mag-bless no ng kanyang salita sa bawat puso, no, ng mga nakinig sa hapong ito. So, God bless everyone, and see you, no, sa susunod na Sabado. And tomorrow, no, tomorrow evening sa counseling sa radio, no. Uh, I hope, no, that you will uh, also watch, no, consider to watch our radio program tomorrow at 6 to 9 p.m., no. Maraming salamat, and God bless everyone. Merry Christmas!